po ni Calvin Klein. Ah. Tati repair na po ni Calvin Klein. Oh, ajay kalding na ajay aji to ti parchenda po. Mga kapanyero. May susunod na naman na repair. Yan po si Amboy. Amboy Alsate. Yan sumusunod. Maka 600 kabans ito. Ngayon, napakalawak hanggang doon sa may kalsado doon papuntang Puntapay. Ayan. Samantalang naglilinis din ako dito sa aking farm. Ito yung sumunod na repair. Si Amboy naman ito. Kaya subscribe na kayo sa aking channel at mapanood nyo lahat ang aking mga videos tungkol kay Panyero the Vlogs. Yan yung sumunod na repair. Dalawa sila. Yan po mga kaibigan, dalawa. Yan, jamon. Kaway. Yan, kaway. Yan. Tama yung dalawa. Yan. Yo. Kaya, kukuha kami ng daga. Maraming daga dito at saka ahas. Pagbalik po mga kapanyeros at pansamantalang bababay muna tayo para pagka mamaya matapos na yan, dami nating makuhang mga makakain, bigay ng ating kalikasan mga kapanyero. Kaya bye.